Okay, magandang araw sa ating lahat. Kasama natin ulit, Honda Click 125. Ayan, magpapalit tayo ng, kitang-kita nyo naman, air filter. Okay, so buksan na natin. Okay. So, pinakaunang gawin natin, kuha tayo ng Phillips screw. Tanggalin natin tong sa dalawa, tatlo, apat. So, ayun, napalawagan na natin yung isa, dalawa, Tay okay, pati dito. Sunod na rin yung pangatlo pang apat. Tanggalin natin tong cover. So pagkatapos natin tanggalin yung cover dito, susunod so, natin tong compartment. Okay, tanggalin natin yung nandito sa ating compartment. Ayan, kapote. Ito yung gagamitin natin mamaya. Ito yung ginagamit natin, action cam. May face tayo. <laughs> Tali, strap. ORCR, pump. Tubeless kasi tayo. Uh, Stanley na. Ito, multi-purpose tool. Mahiwagang. Ayan. Silly. Yun lang naman yung laman niya. Meron pa pala. Ito. Uh, valve remover. So, susunod na gagawin natin. Kuha tayo ng T-wrench o kaya Y-wrench. Kaya sa wrench na merong 10mm na bala. Okay? Tanggalin natin yung isa, dalawa, tatlo. Okay? Na bolt dito. Sa loob ng ating Compartment So, ganun lang naman kadali So, ayan After natin tanggalin tong tatlong bolt Doon sa loob ng ating uh, Compartment Ayan, gamit tong 10mm Na wrench Okay Tanggalin natin tong compartment Pati yung Ito Di pa pala natanggal yung dalawang tornillo doon Ayan Patanggalin natin itong compartment at itong upuan, okay? So, para matanggal natin ng buo, okay? Tanggalin natin yung nakalak dito. Ayan, yung parang plastic, okay? Tusukin lang natin, press lang natin. Ayan, so maluwang na. Mas maganda na tayo. Mas maganda na yung ating uh, pagtatrabaho. Okay, next. Tanggalin natin itong takip. Tanggalin natin itong cover. Ayan, yan yung pag may natapon na gasolina pag nagkakarga. Dito siya pumupunta. Ayan. Gawin okay, natin. Then balik natin. Para hindi malagyan ng dumi sa loob. Okay, next. Ayan, dahil sa sobrang dumi. Ayan. Punasan muna natin. Para mas madali nyo makita. Okay. Ayan, madumi So, ang natin na susunod, tanggalin natin tong nakalak. Okay. Eto at dito. So, paano natin gawin? I-push lang natin to. I-push. Ayan, tsaka natin hilain. Okay. Susunod, ito naman. Itong blue. Ayon. So itong kulay blue na ito, sungkitin mo lang, hugutin mo pataas. Tsaka mo, ayun. Hilain. Okay? Ulitin ko ulit. Close up natin. Itong kulay blue, ayan. Hilain natin pataas kasi ayan, o, yung lock niya nakababa. So hilain natin pa ganun. Tsaka natin hugutin patras. Okay? Tapos ito naman, ayan, i-push natin 'to. Push mo lang 'yan tsaka mo hilain. Okay? Ayon. So susunod na gagawin natin, kunin ulit natin itong 10 mm. Nasakit natin. Then, palawagan natin tong isa, dalawa, tatlo, apat. Okay? So, ayun. Palawagan natin yung apat bago natin hugutin lahat. Okay? Tanggalin na natin. Ayun, nahulog. Okay? Tapos, pag natanggal natin yung dalawang, eto, nut nya, pwede natin tanggalin ito. Okay? Uh, remember natin, ah, yung positioning nito. Ayan. Yung up. Hindi ito dapat. May nakasulat na up dyan, ayun. Naka, yan. So, ganun din ang gagawin natin dito. Tanggalin natin yung kanyang lock. Angat natin to. Ayan. Basta so, yung may nakasulat na up, bandang taas. O okay, yun, madumi ulit. Punasan natin ng konti para hindi mahulog sa tangke yung dumi. Okay. Ayan, okay na. Susunod so, natin gagawin, unti-unti nating hugutin, i-up ito, okay, itong buong to ito yung fuel pump assembly nya so kung nahirapan kayong maghugot nito, gamit kayo nito itong flat screw, ayan, lagay nyo doon sa gilid okay, tsaka yun yung gamitin yung pang sinsil, para medyo umangat ayan <laughs> So hinay-hinay lang yung pagtanggal natin. Okay, tignan nyo ako kung saan siya nakakanto. Ayan, for example, yan. Pahaba yan. Tapos yung iba na naman, may nakausli doon. Dapat yung pagkukot nyo, dapat sumusunod. Okay, ayan. Iniangat na natin yung filter. Susunod, ito namang floater. Ayan. So, ito yung ating uh, fuel pump assembly ng Honda Click. Okay, ayan. So, ang papalitan natin, ito. Itong filter. Itong, ito itong tawag dito o-ring ayan ayan okay hindi na natin pwedeng ibalik ito kasi pag inilagay mo dyan ayan o oh, oversize na siya hindi na siya na issue, hindi nyo pala nakita hindi na siya may isu-shoot dyan o may mahirapan na kaya ito discard na rin natin to palitan natin so pati ito papalitan na rin natin okay papalitan natin yan kasi meron tayong nabili okay set kasi yung binili ko ito yung filter ayan Okay, yung kapalit nya, And ito yung O-ring. Ayan, dalawa. Yung tinanggal natin dito at yung nandito. Okay? So ngayon, yung susunod natin gagawin, ayan, tatanggalin natin tong filter. Para matanggal natin, hanapin natin yung lock. Ayan, oh. ayan nakatayo siya, nakagilid. Ayan yung lock. Okay, ayan, oh. gumagalaw yan. Okay, ayun. Ito. Push nyo lang yan. Okay? Tsaka nyo, hugutin. Okay? I-turn natin. Okay? Yan. Clockwise. So, clockwise, matatanggal siya. Okay? Matanggal na siya. Okay? ayun So, yan na. And kung makikita natin dito sa ating filter. Ayan. Buksan natin yung bago nating filter. Ayan. Ah, huwag pala dun Baka makalimutan natin tanggalin sana na lang sa tabi. Ayan. Ito yung bagong filter natin. Tanggalin natin itong kulay blue. Ayan. Sabihin natin. Okay. So, yung kulay black na yun. Okay. Yun yung papalit natin dito. Meron siyang, ano? o, ring ulit. Tanggalin natin yung O-ring na luma. Ito. Tapos meron na siyang bago. Ayan o, yung kulay black. So, yung paglagay dito, kabalik talan ng ating ginawa. Ayan, madali lang naman. Okay, nakikita nyo yan. Ayan, yung position niya. Ito kasi parang may ngipin siya. Okay, sa side na parang LC, okay? So itap tapat niyo siya diyan. Okay? Pasok niyo, i-push niyo pag ganun. Okay, tapos counter clockwise. Okay? Medyo tukado siya dito. Tukado. I-push niyo lang. Okay? I-push niyo. Ayun. Okay, okay, i-align niyo lang nang maayos. Tsaka niyo counter clockwise. Okay? So yun yung tinanggal natin clockwise. Ngayon ibabalik na natin counter clockwise pabalik. Pag Okay. So, ayan. Nakalak na siya. Kalimutan pala natin. Tinanggal natin yung O-ring dito. At yung nandito. So, papalitan natin. Okay. Ayan. Medyo maliit lang yung space kasi natin. Yung O-ring. Ayan. Yung makikita nyo. Lagay natin dyan. Ayan o. Shot na shot. Saktong sakto. Unlike itong kanina. Sobra. <coughs> Sorry. Ayan o. nag oversize na siya. hirap nang ibalik. Okay. And ito. Balik natin. Mhm, mm -hmm, mali. Okay, tama, dapat ganyan siya. Yung paglagay nyo, ganyan. Ayan, iayos nyo lang para maayos din yung pagkakalagay natin mamaya. Mas maganda pag medyo masikip para walang singaw. Okay, eto nang mahirap. Ibabalik na natin. So, yung pagbalik, okay, ganun din kahirap doon sa pagtanggal natin kanina. Okay? So, unahin natin tong floater. Ipasok. Okay? Medyo mahirap, no? Ayun. Talagang kailangan mong dumiskarte dito. Okay? Hinay-hinay lang. Ayan. Huwag mong pilitin pag ayaw. Pag ayaw, ilabas mo. Ayan. Nakapasok na yung ating floater. Ayan. Nakapasok na yung floater. Susunod natin tong Itong e, filter natin, pwede mong i-flex dito sa banda, dito sa gilid niya. Para mas madaling pumasok. Okay, ayan. So, ayun. I-position lang natin ng maayos bago natin ibalik yung kanyang lock. Ayan, so kung na-feel na, na-okay na, na. Ayan. At wala nang singaw, nakaayos na. Balik natin yung lock nya. Okay, sa so pagbalik ng ating lock, ganun ulit. Katulad ng sinabi ko kanina, yung may nakasulat na app, sa tabandang taas yan. naman dito sa kabila balik natin tong nut so pag naibalik na okay, check natin mabuti dito sa gilid kung nakalapat nga ba yung o-ring nya saka natin higpitang Okay? So, pinakaunang iisipin natin, dapat nakaayos yung o-ring, okay? Para walang singaw. Okay, balik na natin tong dalawang tinanggal natin kanina. So, ito, yan, saksak mo lang dyan, diretsyo, tsaka mo, kanina inangat natin tong kulay blue, ngayon ipupush natin pababa. Okay, nag-lock na. Tapos ito, electronics nya, okay, pasok natin, push lang natin. Okay, yan. So, okay na sya. So, ganun lang naman kasimple. Pag naayos na natin yan, balik na natin yung compartment at yung seat. So, bali, ang tinanggal natin, pinalitan pala natin itong filter. Itong O-ring. Ayan. At yung O-ring na maliit. Ayan. So, yun lang naman yung kailangan natin at yung pwede natin gawin. Para mapalitan yung ating air filter. Okay? Okay, sa so pagbalik natin ng ating compartment. Okay, huwag natin kalimutan ito. Ah. Ito. Shoot natin ulit dito. Push lang natin. Mag-automatic naman na maglalak yan. ayos natin itong kanya. Itong mga uh, wire nya. Okay. And, ayan, muntik na natin makalimutan. Ito. Okay? ah tignan nyo to, ah. Dapat, pag nilalagay natin tong compartment, dapat nakalabas na to. Okay? Tanggalin natin yung takip. Lagay natin dyan. Balik natin yung takip. Okay? Then, isusunod natin yung cover dito. Okay? Hindi, ah, ilagay lang natin ng maayos para maganda yung fitting nya. Tsaka natin, ayan, higpitan yung mga tornilyo nya. Okay, so, ganun lang. Ganun kasimple. So, ito na naman tayo. May magtatanong na naman kung tuwing kailan ba nagpapalit ng air filter, okay? Actually, itong uh, stock natin, air filter, kayang kaya nito ng 40,000 kilometer, okay? Pero ang advice ko, dapat pag nasa 30,000 to 35,000 magpalit na kayo. Kasi, bakit? Yung mga gasolinahan natin dito sa Pilipinas, okay? Hindi masyadong malinis yung iba, lalo na yung mga nagkakarga sa mga tingi-tingi, yung nasa boti ng coke, ayun. Dapat yun yung talagang malimit na nagpapalit okay? ng kanilang l filter okay? 30,000 km palit na kayo 30,000 to 35 wag nyo nang ng 40 okay? 40,000 km okay? so yun lang naman ciao